Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine! At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang Honda Civic 1.8S CVT. Ano, ready ka na? Always ready! Tara na! Magpasalamat din muna tayo sa mga katandem natin from Honda Cars Philippines sa pagpapahiram nila sa atin ng sasakyan. Ang makina nito ay 1.8-liter single overhead cam iVTEC gasoline engine. May maximum power ito na 141 PS at 6,500 RPM at may maximum torque naman na 174 Nm at 4,300 RPM. Ang transmission nito ay Earth Dreams Technology CVT. Kung interesado naman kayong kumuha ng kahit anong Honda na sasakyan, I-click nyo lang yung link ng website namin na nasa description sa baba. ito ang website ng RIT Riding in Tandem. Kung gusto nyong kumuha ng sasakyan, i-click nyo lang to, tapos i-click nyo to. Ito ang abot kaya na Honda Civic. Sosyalin pa rin, maluwag sa loob at matulin tumakbo. Ito ang low-end na mukhang high-end. Mababa at palapad ang sasakyan na to. Almost sagad sa gilid ang hood kaya easy access ang makina nito. Sosyalin din ang itsura dahil sa chrome bar sa grille, diretso hanggang sa ibabaw ng headlights at may chrome accents din sa ibabaw ng fog lamps. Halogen lahat ng ilaw maliban na lang sa daytime running lights na LED. Triple clusters ang headlights. Simula sa pinakaloob, andito ang high beam, sumunod naman ang projector na low beam at pinakahuli ang signal lights. Sa bumper, may sharp ascending line papunta sa fender. Open ang gitna ng bumper at blacked out naman ang karugtong niya hanggang sa fog lamps. Kaya pag tiningnan mo sa malayo, para siyang isang malaking opening na napaka-sporty ng itsura. Hindi straight ang chin, elevated siya sa gitna. Ang silhouette ng Civic sa side hindi kagaya ng ordinaryong sedan. Oo, meron siyang sharp long hood, pero ang nagdala dito yung likod, sedan na mukhang fastback. May repeater sa may fenders, body colored ang ibabaw ng side mirror at black naman ang ilalim. May isang chrome line garnish sa ibabaw ng mga bintana at body colored ang door handles. Two-toned ang mugs, 215/55 R16 ang size ng gulong at ang minimum ground clearance ay 150 mm. Matagal na sa market ang Honda Civic, pero ang character lines niya pasok pa rin sa high-tech at futuristic. Malaki ang anggulo ng ilaw kaya kahit nasa side ka, kita mo pa rin ang taillights. Unang-una niyong mapapansin, pahiga na yung salamin. Ibang-iba. May defogger at integrated na ang antena. Nasa loob ang third brake light. Ito pa ang isang signature look ng Civic, yung mukhang boomerang na taillights. Isang tingin mo pa lang, alam mo na. Andito ang LED na park lights, ang halogen na brake lights, signal lights at reverse light. Ang upper portion ng trunk parang may mini ducktail. Wala itong pindutan para mabuksan. Ang pipindutin nyo lang ay nasa susi o kaya nasa pintuan ng driver. Meron itong reverse camera at may ilaw para sa plaka. Blacked out ang diffuser at ang sporty casing ng reflectors. Medyo tago din ang tambucho kaya malinis tingnan. Gusto nyo ba ng mga masinsinang car reviews? Mag-subscribe na kayo sa channel namin, marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya meron kayong sasakyan na gusto nyong ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba ha. Malamang excited na kayong makita ang loob nito, no? Pero saglit lang, tingnan nyo muna to. Ito ang susi ng Honda Civic, solid ang build, meron siyang malaking Honda emblem sa likod. Sa unahan, meron siyang lock button, unlock button at pambukas ng trunk. Balisong keys din to. Huwag nyo rin kalimutan mag-visit sa website namin ha, rit-ridingintandem.com, okay? O, ito na.
Pwede, no? Sa inyo, kamusta? Ayos ba? Ngayon, bago tayo mag-space test, ang adjustment natin ng manibela, tilt and telescopic. Ang upuan naman natin, meron siyang height adjustment, meron din siyang pang forward, atras at nare-recline din ang sandalan. Sa space test naman natin, ang tuhod ko, pasok na pasok ang 1/5 ko. Ang headroom natin, malaki rin, mga kalahating dangkal. Check naman natin sa likod. Maluwag din dito. Ang tuhod ko, almost 2 fist kasya. Sa ulo ko naman, medyo lumiit ng konti sa unahan pero malaki pa rin yung space. Kasyang-kasya pa rin ako. May mailalagay pa kaya sa trunk? Tingnan natin. Wow! Kasize na to nung Accord namin na 2000 model. Sobrang laki. Ngayon, ilang kaya ang kakasyang G-test natin dito? Subukan nga natin. It's kaliko time! Simulan na natin sa ibabaw. Ang ceiling niya, beige, tapos cloth yung material kaya wala siyang himulmol. Meron siyang ilaw sa gitna, meron din siyang map lights dito, 2 sa unahan. Ang ating mga visors, parehong may salamin kaso pareho ring walang ilaw. Ang rear view mirror, meron siyang night and day switch. Sa sidings natin, soft touch yung mga plastic dito sa ibabaw. Sa bandang gitna, meron siyang parang silver na accent. Sa baba nito, cloth siya pero malambot. Masarap pa rin siyang patungan ng siko. Ang mga controls natin, simple lang, wala namang design pero solid na solid siyang pindutin at hilahin. Sa pinakababa, meron tayong bottle holder, meron tayong extra compartment sa likod ng bottle holder at dipindot na ang pambukas ng trunk sa likod. Ang manibela, urethane siya. Merong dotted na design sa ibabaw, textured sa gilid, dotted din sa ilalim. Malambot pa rin siya ha, hindi siya matigas. Chubby pa rin siya, masarap hawakan. Meron tayong controls dito sa left side. Ito yung controls ng ating infotainment system. Sa right side nga lang, wala tayong cruise control. Meron pa rin naman tong airbag at busina. Ang instrument cluster natin medyo kakaiba dito. Halo siya ng digital tsaka analog gauges. Ang pinakamaganda dito yung gitna, yan yung tachometer natin. Pero sa gitna ng gitna, yun may digital na speedometer. Sa left side natin, nandito naman yung temperature gauge. Tapos sa right side, nandun naman yung ating fuel gauge. Sa gilid ng manibela sa left side, nandun ang switch ng traction control. Ang dashboard naman natin, simpleng futuristic ang design. So parang pinagpatong-patong siya na design. Ang gitna niya, ito yung nagdadala. Kasi parang piano black finish siya pero textured. Sa ibabaw, mga soft touch plastics, yung mga aircon natin hindi basta-bastang square. So may kakaiba siyang shape, pati yung mga aircon natin sa sides. Ang infotainment system natin 7 inches. Wala man tayong Android Auto or Apple CarPlay pero makakapag-play ka pa rin naman ng music mo via Bluetooth at makokontrol mo pa rin yung calls mo dito. Climate control ang aircon natin dito so hindi ka na magma-manual adjustment. Isang pindot mo lang, kuha ng temperature na gusto mo. Sa ilalim ng aircon, meron tayong compartment dito at may butas sa likod. Bakit? Kasi lusutan yun ng wire papunta sa ilalim dahil nandun sa ilalim ang ating power supply. Meron din ditong compartment na pwede mong lagyan. Ang shifter natin medyo maliit. Meron siyang boot na leather wrap, ang pindutan niya sa unahan. Meron siyang park, reverse, neutral, drive, sports mode at low gear. Sa paligid naman ng ating shifter, nandito yung pindutan para sa brake hold function, electronic parking brakes at icon button. At dahil wala tayong manual na handbrake, napakalaki ng ating center console. Nandito na ang napakalaking armrest na naiaatras pa. Pag inatras mo, makikita mo ang napakalaking bottle holder na naman sa unahan. At isa pang cup holder / bottle holder na pwede mong tanggalin. Sa ilalim nito, napakalaki pa ng lalagyan. Lahat ng upuan naman natin dito, cloth lang. Pero komportable pa rin, pati bolsterings niya, malambot, masarap upuan. Dito sa likod, parehong side merong hawakan, parehong side meron ding sabitan, merong center armrest at 2 cup holders. Meron din siyang isofix tethers at pocket sa passenger side. Tingnan naman natin sa likod. Dito sa trunk, meron siyang ilaw sa gitna, sa ibabaw. Sa ilalim naman ng mat, nandun yung mga tools natin sa gitna. At kasama na rin doon ang spare tire natin, kaso donut lang siya. Kailangan mo ba ng car insurance? Ako nang bahala sa'yo.
pwede mo akong kontakin sa getinsured@rit-ridingintandem.com o di kaya pwede kayong mag-text or tumawag sa akin sa 0968-203-7833. At ngayon, tapos na tayo sa exterior at interior review. Mag-test drive na tayo! Tara na! Unang-una, paliko, tingnan natin ang steering. Dandahan. Sige, so. Yun. Okay, ang steering natin, sabihin na natin sa 5 stars. 5 star yung pinaka-softest at 1 star yung matigas. Sa akin, ang grade niya mga... Kaya softest yung 5 di ba? Oo. Aray ko. Sorry na, bago lang to bago. So, palagay ko, mga 2 siya. So, ayan. Medyo mas heavy siya ng konti, pero carry pa rin naman. Hindi naman masakit sa kamay. Hindi ka naman bubuelo para iliko. Hindi naman. Ang una nyong mapapansin pag sumakay kayo dito sa Civic, mababa yung upuan. Kasi ako, nasanay kami syempre dun sa ginagamit namin na sasakyan. Eto, pagpasok ko dito, sabi ko, uy, ang baba ng upuan. Kasi nga, syempre, kotse to. Sa suspension naman niya, type ko yung suspension ito. Malambot pero hindi sobrang lambot. So, ganun ulit. Sa 5 stars, softest yung 5. Ang grade ko dito, 4. Solid 4 na hacks. Gustong gusto ko yung ride nito. Baka may mga magko-comment yan, bakit sabi ko yung RS medyo matigas yung ride. Para alam nyo lang, medyo magkaiba talaga yung ride nung Civic RS tsaka ito. So, softer dito. Hindi ko alam kung may pinalitan sa tuning or mas malaki kasi yung mags nung RS, pero ramdam mo na mas masarap yung suspension ito. Mas sporty yung RS, ito mas comfortable. Sa engine power naman, yun ang gustong gusto ko dito, yung engine power. Malakas siya. Tapos sinabayan pa ng CVT na ang ganda ng response. Seryoso. Drive pa lang to ha, yung ordinary driving pa lang, nasa D lang siya, hindi pa siya naka sports mode. Ayos na sa akin yung speed niya. Kahapon kasi gamit na namin to, so yung mga overtaking sa mga provincial roads, easy. Madaling mag-overtake sa engine power nito. Tapos responsive din yung CVT niya. Basta i-pedal to the metal mo lang, talagang aarangkada ka talaga. Dumaan nga kami kahapon sa Carjack Hill. Uphill, alangan kasi yung nagmamaneho sa unahan ko. Sobrang bagal, in-overtaken ko, paahon. Easy, kayang-kaya. Sa cornering naman, yung mga kurbada, kagaya ng mga on and off ramp sa mga sa expressway, easy dito, as in mabilis na akong lumiko. Pero ramdam na ramdam ko sa kanya na, sige lang, kaya ko pa. Ayun, ganun yung feel ng steering niya sa mga kurbada. At dahil nga sa CVT to, wala ka ring shift shock. So, sobrang makinis niya, lalo na kung alam mo na kung paano siyang gamitin. Kasi pag yung pedal mo, konting tapa ka lang, dahan-dahan, talagang sobrang swabe rin ang andar mo. Na-testing na rin namin dito yung mga hilly, yung may uphill, may downhill. Ang gandang gamitin ng S-mode niya. Ito, S-mode. Kung mapapansin nyo, tumataas kasi yung rev niya, nag-hold sa 2,000. So, ang nangyayari, pag naka-sports mode ka, tapos nandun ka sa mga uphill, downhill, so ang nangyayari, pag binitawan mo yung gas mo, automatic meron kang engine braking. Tapos ngayon, pag paahon naman, hindi nagda-drop yung revolution mo. So, pag uphill mo, matulin ka agad. Lalo na ngayon, kunwari ganito, nasa 2,500 agad yung RPM mo. So, pag tinapakan mo ganyan, ayan na agad, di ba matulin? Ang ganda ng response niya. Pero sa totoo lang, sa akin yung sports mode kasi mabilis na, hindi naman kailangan. Gusto ko lang yung komportable. So, kung ako, ang preferred ko talaga dito, yung D lang yung ordinary mode niya. Pero may isa pa. May economy button pa to. Ito Itong economy button, pag pinindot mo, ayan, umaandar na tayo ngayon, naka-eco mode tayo. So, yung response niya, medyo bumagal yung response niya. Pero tuloy-tuloy pa rin, bumibilis ka pa rin, kahit diinan mo, may power pa rin. Actually, sa totoo lang, yung response ng eco mode nito, mas matulin pa rin kesa doon sa gamit naming X-Pack. Pero gusto ko talaga yung D nito. Yung may power talagang konti pa. Ayan, accelerate tayo. And then dahan-dahan, mamreno tayo. Ayan o.
Sobrang ganda rin ng preno niya, hindi siya sudden pero malakas na malakas yung kapit niya. At kinaganda pa dito, meron siyang auto hold function. Kaya pag kunwari nagda-drive ka, tapos traffic, so i-on mo lang yung auto hold, okay na. Pag nag-stop ka, binitawan mo yung preno, hindi na aandar yung sasakyan mo. At nagustuhan ko rin siya kasi ang suwabe-suwabe ng auto hold function niya. Pag namreno ka at huminto yung sasakyan mo, hindi na siya aandar. Tapos, pagka tinapakan mo naman yung gasolina, hindi siya jerky, hindi yung wala, tas biglang boom, biglang gaganon, hindi siya ganon. Sobrang suwabe pa rin yung acceleration mo, kaya gustong gusto ko yung auto hold function nito. May mga na-try na kasi kaming ganon na may auto hold function, kaso biglang jerky na siya. Yun. So ngayon, naka-brake hold function tayo, yan. O, ito na yung paa ko. Yan, tinan niyo yung paa ko. O, inaangat ko. Talaga inangat. Para makita nila, yan. O, angat ko yung paa ko. Yan. O. Parang hirap na hirap kang Pero, mag-angat. paahon to ha, paahon. Pero kayang-kaya niya. Try naman natin ang U-turn. Kamusta naman kaya ang U-turn? Let's see. May sasakyan sa kabilang dulo. Nakakasya kaya. Kasya ba? Kasya. Kasya. Uy, kasya! So mga 2 lane yung kinain niya. Pero pasok ha, may sasakyan pa sa sa shoulder. Pasok. Whew! Pero malaking sasakyan to ha. Pero kinaya. Pag-usapan naman natin ngayon yung mga difference nito sa ibang Civic. Kasi sa Civic kasi merong 2 engine choice. So meron siyang 1.8 tsaka meron siya ng 1.5 turbo. So syempre mas matulin yung isa, yung 1.5 turbo. Pero sa totoo lang ito, yung 1.8 hindi ka nakakapusin. Para sa akin para sa regular driver na kagaya ko na hindi naman nakikipag-racing, more than enough na to. Kahit uphill, yung acceleration, wala ka nang hahanapin pa. Para sa akin ha. Pero syempre, iba kasi yung hanap ng iba. Idagdag ko pa dyan, yung RS, leather kasi yung loob niya. Dito kasi cloth yung interior niya. Tapos, yung RS naman, naka-LED yung headlights niya. Dito, naka-halogen. Isang mapapansin nyo pa, yung ride niya, medyo magkaiba talaga yung RS at saka itong S. So, kung gusto mo talaga yung super sporty, talagang mas kapit na kapit sa daan, piliin mo yung RS at saka gwapo yung mags nun eh. Pero ito kasing S, mas maliit yung mags niya, pero mas comfortable naman yung sakay mo dito. So, depende na sa'yo, ano ba hanap mo? Yung komportable ka o yung mas kapit ka sa kalsada? Ikaw na mamili nun. Pero ako, alam nyo naman, gusto ko yung komportable. Ganyan na talaga yata pagka medyo tumatanda. Tapos makapansin nyo sa interior nito, may konting pinagkaiba rin dun sa RS. Yung mga holographic dito sa mga sides kasi na to, dito black lang siya. So yun. Saka yung mga leather stitching, meron sa RS. Dito kasi walang mga red stitching. Tapos yung manibela kasi nito, hindi siya leather wrap. Pero ito, pwede ka na magpa-aftermarket eh. Tapos isa lang yung na-miss ko, na pinaka na-miss ko lang na meron doon, yung push start button. Kasi ito, di susi. So yun lang. Pero definitely, okay na okay itong sasakyan na to. Minor lang naman yung mga yun eh. Ang importante kasi dyan, yung makina, yung driving mo, yung driving dynamics, napakalayo nito sa mga subcompact. Ito pa nga pala isang option nyo ha. Kung gusto nyo yung comfort nitong 1.8, pero gusto nyo LED yung ilaw nyo, pwede nyo kunin yung isang variant, yung E variant. 1.8 din yon, pero naka-LED na yung headlights. Yung 60 km/h niya, mga 1,200 to 1,300 RPM. Pero uphill pa kami ngayon dahil papunta to ng Tagaytay ang kalsada. Sobrang suwabe talaga ng nito, suspension nito, lalo na pagka ganitong asfalto yung kalsada. Kahit may mga uneven na patches ng asfalto, basta asfalto lang. Ayan kinis. Kinis ng kandar. At ngayon, tapos na akong mag-test drive. Tingnan naman natin si Elaine. Okay, ako na ha. Yon. So, naililiko ko na nga siya. Ang grade natin sa steering, kung 1 ang matigas at 5 ay malambot, ito ay 2. Wala siya sa gitna. May konting heft siya, may konting bigat. Medyo, mabilis siyang umarangkada. So, okay din na medyo may konting heft siya. Kasi para mas feel mong may control ka.
Pero pag niliko mo siya, yung responsive yung pag-steer niya, yung kumbaga iliko mo lang ng konti, liliko na talaga siya. Yung. Pag lumiliko ka, mabilis siyang mag-response. Mabilis kang lumiko. Kaya masarap siyang dalhin sa mga liko-liko. Yun o, ang acceleration nito, nakakapanibago para sa akin kasi nga yung ginagamit namin, hindi ganito. Ito mabilis. Hindi ka kakapusin. At saka yung timpla niya ng bilis kasi sakto sa akin lalo na pag mga ganito yung daan. Yung swabe, tapos may time na gusto mong magmabilis kasi may mabagal na sasakyan, kailangan mo unahan ng konti, saktong-sakto tong sasakyan na to. Eto, paahon no? Pero hindi hirap yung makina. 3 kaming nakasakay. May gamit pa sa likod. Ang transmission nito, wala akong nararamdaman kasi CVT. At ito nga, umovertake tayo sa tricycle kasi mabagal. Grabe, ang last ng power niya. Try naman natin ang braking. Dahil naman mereno yung nasa harapan ko. Suabe. Tingnan naman natin ngayon ang U-turn. Yun, kumain ng 2 lane. Pero pasok. Kanina lang, mahirap tansyahin nung kay RM kasi may nakaparada sa shoulder. Pero ito yung sa akin, diretso lang. Kahit sa chill driving, masarap siyang dalhin. Masarap yung suspension niya. Hindi siya sobrang lambot pero komportable. So kung i-grade nga din natin, 5 ang malambot at 1 ay matigas. Ang suspension nito, 4. Ito pa yung isang nagustuhan ko dito. Yung visibility nito, driver friendly. Kasi itong dashboard natin mababa at itong pintuan, ito, yung level ng bintana, mababa din siya. Ito, kita mo yung mga gilid-gilid, tsaka yung harap kita mo din. Hindi ka masyadong maninibago, manansya. Dord, kamusta ka naman dyan sa likod? Ayos naman. Portable. Abot ba aircon? Abot naman. For your information lang mga katandem yung fan speed natin ngayon nasa lowest setting lang pero abot naman daw yung aircon dun sa likod. So malaking plus yun. Oo. Yun, may ambulance. Mga katandem pag may ambulance, tumabi-tabi muna tayo para mauna muna sila. Siyempre, emergency. Ang nireview namin na Honda Civic 1.8S CVT ay nagkakahalaga ng 1,115,000 pesos. Ang warranty ng Honda ay 3 years or 100,000 kilometers whichever comes first. Narito naman ang safety and security features. At i-introduce ko na rin kayo sa katandem natin dito sa Honda Car Santa Rosa. Hi mga katandem! I'm Ella Rodrigueza, your sales consultant. Iniimbitahan namin kayo dito sa Honda Car Santa Rosa. Hello mga katandem, I'm Riza, sales consultant. Iniimbitahan namin kayo pumunta sa aming dealer para sa latest promo and discount. Good morning mga katandem. Ako po si Nolan Dizon, branch head ng Honda Car Santa Rosa. Tara na dito! At dito na tayo sa segment na The Good. And the bad. Una ka na. Sige. Actually sa akin kasi yung mga bad ko parang nitpicking. So yung una sa akin kasi wala siyang push start stop button. So disusi siya. Susian mo para umandar pero okay lang din naman. Sanayan lang. Oo, sanayan lang. Sa akin naman, yung ilaw niya, mas preferred ko sana kasi kung LED. Yung higher variants niya, LED na. Ito naman naka-projector halogen. Yung infotainment system naman niya, so wala tayong Android Auto at saka Apple CarPlay. Pero, pwede pa rin naman siyang Bluetooth ang gamitin mo sa music mo. Isa pa dyan, yung interior kasi nito nakatela. Yung higher variants naka-leather wrap na. Pero pwede mo pa rin namang ipa-leather wrap pati yung manibela. Idagdag ko lang na medyo mababa kasi siya. So kung hindi ka sanay dun sa pagmamaneho na parang halos dumikit ka sa sahig, so maninibago ka dito. Pero in fairness lilinawin ko lang. Mababa ang posisyon mo pero sa lahat ng humps dito sa amin na matataas, isang beses hindi kami sumayad. Oo, kasi 150 mm ang minimum ground clearance nito.
Okay, sagod naman tayo. Syempre, unang-una, katulad ng sinabi ko, ito ang low-end na mukhang high-end. Sulit na para sa akin. So low-end yung presyo niya, pero Civic pa rin siya, kaya mukha pa rin high-end. Next naman, ang good na pinaka-good para sa akin. Yung itsura ng labas, talaga namang guwapo. Wala kang masasabi, talagang guwapo. Tinititigan din ng mga tao. Oo. Sumunod naman, nagulat ako kasi syempre, kotse to, sedan. Pero pagpasok namin sa loob, maluwag na maluwag kami. Pwedeng-pwede pala sa amin to. Napansin ko rin yung aircon niya. Wala siyang aircon vent sa likod. Pero abot yung aircon simula sa unahan hanggang pasahero sa likod. Kahit number 1 lang yung fan speed. Isa pa, yung suspension nito. Malambot para sa akin. Pwedeng-pwede na pang malayuan at saka masarap sa katawan siya in fairness. Sumunod, yung kanyang speed, yung tulin niya, acceleration niya. 1.8 liter yung engine, more than enough na siya for the usual driver like me. Actually, yung eco mode niya nga, okay na sa akin. Parang yun na yung normal para sa akin. Oh, nagulat nga siya kasi naka-eco mode lang pala, tas sayang-saya na siya. Tas nilagay ko sa drive, abay nagulat, mas mabilis pa. May sport mode pa. Isa pang maluwag dito, nagulat din ako, yung trunk space, napakarami mong malalagay. Gustong-gusto ko rin yung brake hold function niya kasi swabing-swabe yung bitaw, hindi siya jerky. Ang verdict ko naman dito, kung naghahanap ka ng kotse na around 1.1 M, gusto mo maporma, maluwag at matulin, ito na ang kunin mong sasakyan dahil mahirap siyang hanapan ng mali. Isa pa dito, yung tatak na Honda, siguradong matibay, tatagal at easy maintenance lang to kasi basic lang naman, walang turbo. Yun. Maraming salamat po sa panonood! Sana po may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa video namin. O, next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine.